pagbarkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ohoy! Muli po kaming nagbabalik para sa Ako Bicol Cup 2022. Atin to! Atin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! And we can observe the crowd are piling up as we head on to our final game ng ating Day 9 ng Ako Bicol Cup 2022. Labanan pa rin ng mga taga 3rd District. And we are live still dito po sa loob ng Ligao City Gymnasium. Dito po sa napakagandang syudad ng Ligao. And wag na natin patagalin pa as we head on to our court and take a look at the key players of both teams, Raymart Aquino of UAS and John Henrik Espanyo of Piudoran. Sino sa dalawang players na ito ang aangat at will carry their team to another victory? Ayan, ako nga po pala si Kapa Morgan, kasama ang aking kapartner. Walang iba kundi si Coach Kyle Marilla. Again, good evening sa ating mga live viewers sa ating Ako Bicol Online TV and syempre ang nanonood din dito sa loob ng Ligao City Gymnasium. We are down to our last game of this Saturday special ng Ako Bicol Cup 2022. And yon, bago natin simulan ang labanan, let's head over to our courtside babe na si Carmela. Carmela! Magandang gabi mga kasurog, at for our last match-up game, walang iba kundi ang UAS versus Piudoran na dapat nating abangan. At bago natin simulan ang bakbakan na ito mga kasurog, we are live here sa Ako Bicol Party List page at Ako Bicol TV para sa ating live broadcast ng Ako Bicol Cup 2022. And we encourage you to support us by hitting the like, share button para naman mapanood ang ating live broadcast in different places around the world. Balik sa inyo Coach Cal and Coach Morgan. Maraming salamat Carmela, and we know na very excited na kayo na matunghayan ang laban between UAS and Piudoran. Pero Coach Kyle, balikan muna natin yung kanilang mga naging previous games. Yes, unahin natin yung Team UAS. They gained another win with a blowout win kontra dito sa Team Jovellar with a 28-point advantage, 113-85. And the other side naman, their opponent is Team Piudoran, who also bags a win against Team Jovellar with a 6-point advantage. Yung laban ng Piudoran kontra dito sa Team Jovellar, medyo dikitan doon, pero definitely it will be a good outing today for the Team UAS and Team Piudoran. At yun na nga, games at hand natin, yung last matchup natin sa ating Day 9, it's again between Team UAS versus Team Piudoran. Don't worry, kasi ang ating mga kasurog, dahil muli po kaming magbabalik bukas, November 20, pero this time sa Dalaga Covered Court naman para sa ating Day 10 ng Ako Bicol Cup 2022. And para naman sa ating key player match-up of the game, let's head on to our key players match-up. Sino kaya dito sa dapatang aabangan natin ang ng bawat kupunan ang magiging mas malakas? Let's first head to Team UAS. We have Raymart Aquino scoring 18 points, 7 rebounds, and 1 assist sa kanilang previous game. And their opponent is Team Piudoran. We also have John Henrik Espanyo na merong 42 points, 20 rebounds and 7 assists nung nakaraan nilang outing. Bago natin simulan ang mainit na bakbakan na ito, puntahan muna natin ang ating courtside reporter na si Carmela para sa kanyang interview sa dalawang mga manlalarong ito. Kasama na nga natin ang key player ng Piudoran, walang iba kundi si James Espanyo. So James, ano bang baon mong paghahanda sa larong ito? Sa ngayon po ma'am, medyo advantage ang kalaban namin ngayon. Medyo malalaki sila kaysa sa ibang player namin. Siguro focus na lang kami sa depensa ngayon para makuha namin yung panalong to. May gusto ka bang batiin? Binabati ko po yung pamilya ko, yung BRTTH sa 10-1, binabati ko po mga kasama ko sa trabaho, Doc Arnil and Doc Mau. Thank you James and good luck. Magbabalik sa inyo Coach Cal and Coach Morgan. Maraming salamat Carmela, and let's head on to our arena announcer para sa first 5 ng bawat kupunan. Hey, magandang gabi sa ating lahat. Ligao City, welcome to the first Ako Bicol Intertown Basketball Tournament 2022.
So let's meet the first fight from the municipality of Uwas. Aquino, number 12. Ada, number 15. Ravalo, number 17. Refi, number 19. And Tiope, number 99. In the side of Theodoran, Venus, number 4. Ibanez, number 7. Odiada, number 22. Espanol, number 27. And Austero, number 29. At yan na nga po, tinawag na ang first five ng bawat teams, UAS and Piuduran. At ito sila, Ravalo para sa UAS, Refe, Aquino, Tiope, Adan. And para naman sa Piuduran, Austero, Venus, Odiada, Ibanez, and Espanol. Ito na ang tip-off at napunta kay Refe ang bola ng UAS. Against Refe, the veteran guy, starting for this team, UAS. And UAS starting to be aggressive with the ball. Nakita natin si Espanol almost stealing that one. As we open this fresh new match-up dito sa Ako Bicol Cup 2022. Meanwhile, ayun na naman ang UAS, tumatakbo, Ravalo from Tiope, pero Ravalo was heavily defended there by number 22 na si Odiada. Venus para sa kupunan ng Piuduran. Espanol, long two, wala. Nandun sana sa rebound itong si Ibanez, pero wala. And right now, partner, for the team Piuduran, they are not opting to start Robin Cao. Robin Cao will be coming off the bench for them. That's one thing na na-notice ko din, Coach. Venus, may tanga ng bola. Going strong to the hoop. Pero masyadong mataas yung kanyang tirang yon using the glass. At ayan na naman ang mga taga-UAS. Mabilis. Ravalo. Wala pa rin. Sayang Ayan yung na naman cut doon ni Adan. Ayan naman si Ibanez. Kanino. Wala pa rin yung tirang yun ni Ibanez. O Odiada, rather. Right now, Chope. Sabi niya, laylo muna. Masyadong mabilis tayo. Hindi, titira ko na to. Titira ko na to. Testing lang, sabi niya. Testing mic. Odiada with that wrap around move. At ayan na si Aquino. Eto, sigurado na yan. From Ravalo. From Aquino. Throwing the first blood dito sa game na to. Makakakonsumo sana tayo ng 2 minutes bago makakuha ng puntos ang bawat kupunan. Kanino. To Venus, balik kay Kanino. Kanino going to the left but was fouled. Foul by number I mean, that was 79, Austero, I'm sorry. Tiope holding foul. Austero to Venus. Nakita si Odiada. Austero. Air ball. Ravalo. Nice dish to Aquino. Yun, yung Was that Aquino? No, it's Adan. Adan. In that last sequence, finally nakita ni Ravalo yung cutting Adan and he dish it out to Adan and Adan making that 2 points. Beautiful connection. Espanol going strong to the hoop. 27. Espanol. Yung kakampi niya was hammered during that play. Buti na lang nakuha niya yung bola. Chope. To Ravalo. Ravalo. Merong Traveling violation. traveling doon. violation na nakomit itong si Ravalo. And right now, Piuduran with their 2-3 zone. We can feel the intensity of Team Piuduran in this in their offense. Venus being heavily guarded by
the players in blue. Ayan. Aggressiveness pa. Hanap doon. Aggressiveness pa. Yan ang bibigay ko sa inyo, sabi ni Ojada. Si Ojada kontra dun kay Aquino and getting a dose of Aquino's own medicine. Adan. Another attempt. Wala that time. Pero sabi ni Aquino, sandali lang. Ako naman muna. Tetestingin ko ang mikropono. Pero yun, nandun si Austero. And yun, left-handed layup. Walang sablayan. So all of a sudden, lamang na ang Piduran with 2 points. 6-4. Under 7 minutes to go sa ating first quarter. Ayan na naman si Chope! Behind the arc. Layo nun, tira. Oo. Chope finally getting his touch early in the ball game. Kanina tinetesting niya lang eh. At yun na nga yung totoong tira, sabi niya. Mantala, ayan naman si Venus. Kay Ojada na naman. At ayan na naman sa Espanyo. Sure ball din yan. Grabe. Mainit ang labanan. Early on. Much to the delight of the proud fans of Piduran. Rabalo missing that one. Pero nandun si Repe. These two teams are neighbors of Ligao City. Oo, kaya- Kalapit lang tong dalawang to. Kaya magkakakilala sila eh. Oo. Venus for 3. Wala. Nandun sa Espanyo for the rebound and putback. Good ball yon. Walang foul. Ayon, Romaragasa in full speed. Si Chope. Nakita si Rabalo sa corner for the 3. Wala. Na-rebound ng mga naka-pink ngayon. Ayan na naman si Ojada. Dire-diretso yan. Wala. Pero nandun si Repe and committing a foul. No, it's on Aquino. Ang foul ay tinawag kay Aquino and we thought na kay referee yung foul pero binigay ng referee kay Aquino dun sa sundot na ginawa niya sa atake ni Ojada. Ojada on his first attempt. Low scoring ball game pero dikitan. Oo. We are expecting of a neck and neck ball game. And that's what I can sense. That's what I can sense, Coach. Wala yung dalawang tira na yun ni Ojada. At ayun na naman tumatakbo si Rabalo para sa UAS. Yes! Yes! That's good. Maingay yung tao sa atin ngayon dito sa loob ng Ligao City Gymnasium. May mga baon silang fans. Oo. Ayan ulit si Rabalo. Pero not this time, but he was fouled Foul by number 7. while he was Nung nasa ere siya. Number 17. Again, in early going of our game, Ravalo is very aggressive, attacking the lane and fishing fouls. And ngayon, meron siyang chances sa free throw line. Grabe yung aggressiveness ng both teams. Oh, ito yung hindi ko nakita kay Ravalo during their previous outings. He is always settling for his outside shot. Pero ngayon, nakita ko, umaatake si Ravalo. Oo, umatake. At saka mapapansin mo yung speed niya. Talagang ginagamit niya sa early goings ng ating game na ito. At maganda dito mag-date ngayon sa Ligao City Gym. Oh, di ba? Oo. You're enjoying the live action of Ako Bicol Cup together with your loved one. Paano kaya yung mga diga no pagka nasa basketball game? Alam mo yan. Ayan na naman ang mga taga-UAS. Rabalo. Good Binalik. no look pass. Ibinalik kay Repe. Ang ganda ng two-man game nila. And Kao right now checking into our ball game. Yeah, nandito na si Robin Cao para sa kupunan ng Piudoran. Venus. Nakita si Ojada. Ojada is very aggressive Yes. sa ating ball game. He is attacking the heart of the defense of OWAS. Ando na naman si Chope for that 3-point attempt. Wala. Espanyo getting the rebound. Nakita si Cao. Cao. Nakita rin si Ibanez sa loob pero in-outlet pass niya para kay Venus.
You have to box out Espanya. You have to push him out of the shaded lane para ma-secure ninyo ang defensive rebound. Mahihirapan ka pagka napulot ni Espanya ang rebound ganun kalalim. Paano naman, coach? Parang poste itong si Espanyol. Mabigat. Mabigat to, iputitulak. Pero with your all your might and all your strength, kailangan mong itulak siya palayo dyan sa shaded area. Pumasok itong si Kari Tan, which I think magmamatch kay Espanyol. At yun na nga, muntak na silang makasteal. Pero last touch ni Tan, kaya nasa mga nakapink ang bola. Mga nakapink po ang Piuduran, naka-blue naman, sky blue, itong mga taga-uwas. Kao. Ay! Yun na yun, hindi natin malayan yung shot clock. Sa ating game clock naman, we are in the 4-minute zone ng ating first quarter. Chope. Torrefe. Tan. Malayo sa target yung tira niya. Kao. To Espanyol. Hindi umawa yung tirang yon, pero nandun yung si Ibanez, wala din. Ravalo being harassed by Nota. Caritan and his first two-pointer of the ball game. Kao. Good So, fake. Nota. And that jumper, wala. Pero nandun si Espanyol para linisin ang mess na yon caused by Nota. It wasn't actually intentional. Oo. Ano lang naman kasi talagang Good move pa rin naman kay Nota. Faking the ball and driving. One dribble pull up. Kasi medyo off balance lang siya. And that is why nabitin yung tira niya. sabi mo ka kanina, mas maganda na yon kaysa magkaroon ng Oo, kaysa may steal yun sa'yo. Oo. Minsan nga sabi diba sa mga player, itira mo na lang kaysa may steal pa. Tama. Kasi pagka itinira mo, may chance May pa chance na ang makascore ka. makascore ka. Oo, kaya di ba sabi normally sa ating mga coaches, sinasabi natin sa mga players natin na to limit the dribble expedition Oo. or the dribble The dribbling. Kumbaga yung ball hugging na talagang iniiwasan natin. Espanyol, Nota. napigilan doon. Oh, another short shot by Nota pero mayroon na naman ulit na someone to clean up the mess at nakapulot pa sila ng end one opportunity. Oo, nai-put back yun kanino. Will that be an assist or what? No. I guess it will not be counted as assist. As assist. It will be counted as a field goal attempt and miss. And a Oo. miss. Pero right now, they're doing good. Yes, and talking about good na good po tayo dyan. Poging-pogi tayo sa Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List Facebook page, at sa Facebook page mismo ni Representative Saldico. And again, we would like to say hello sa lahat ng mga bumubuo ng Ako Bicol Party List. Yung mga iba kasama natin dito. And of course, Kong Jill Bongalon, Magandang gabi sa iyo dyan, Kong. na nasa bahay ngayon watching. And also, na-miss ko tong greetings na to eh. Yung shoutout na to ni Attorney Tonet. Pasensya na po, Attorney Tonet ha. Taga-Pulangi to eh. Shoutout daw para sa mga taga-Pulangi. Ayan, sabi ni Attorney Tonet Riboriano. And magandang hello po sa mga Riboriano family dyan sa Pulangi. Lalong-lalo na sa iyo, Attorney Tonet Riboriano. 1 point for number 25. Rokid checking in for the first time here in our ball game. Sino nagsabing hanggang 5 minutes lang si Repe? 2 minutes na lang bago matapos ang quarter pero nasa loob pa rin siya. And Caritan with that short stab. Kao launches a 3, nope. Rebound ni Tan for Owas, Rokid. Mali yung pasang yon, nandun sa harapan niya, klaradong-klarado si Robin Kao. Now, he fouled Kao.
Makaganti nga, sabi niya. Pa-foul nga kita. Foul by Kaya lang. number 21. Blocking foul. Substitution ref. Number 15 out in favor of number 2, Reno Maro. Ayan, Renomaro coming in Penalty. for Refe. Uwas. So finally, pinahinga na si Refe muna. Right now, Team Uwas under the penalty, so Team Puduran will shoot free throws. Kao. Para sa kanyang unang free throw, wala. Medyo hindi pa natatansya yung yung layo ng ring mula sa kanyang pwesto sa free throw line. 1 point for number 3. Ano yun? Wow. Tansyadong-tansyado niya during the second attempt. And Okay. right now the question for Team Puduran, if you rest Espano or if you opted to bench out Espano, who will be the one to control the inside? Oo. 2 Who will be points, there number 3, Kao. to save those messes na maaaring maidulot ng mga members ng team. Talagang wala silang masyadong masasandalan when it comes to gaya nun, mga defensive rebounding and as offensive rebounding. Karitan inbounding. Nakita sana si Renomaro pero nandun si Odiada. Ayan na ang mga taga Puduran with Espano putting another 2-pointer and nasa kanila ngayon ang kalamangan 18-17. Rokid, nakita si Republo sa labas. Republo walang hindi tumama sa hindi nakashoot sa 3-point shot na yon, pero nandun si Renomaro for the putback. Nota. Naagaw yon ni Republo. Mabilis na tumatakbo. Nope! Pero he was hammered. That's a hard fall on Republo. Buti na lang at namintin niya yung balance niya doon. Oo. Good challenge on the part of Nota, not giving up on that play and not giving the end one opportunity for Republo. Pero Republo nasa free throw line ngayon. Para madagdagan ang kanilang lamang na 1 punto. Ngayon 2 points na. And it going to be a 3-point lead kung maipapasok niya pa ito. Yun. Another point for number 9. Substitution ref. So we have a substitution. Lalabas muna si Odiada Tolosa. para kay Tolosa. Excellent start for Odiada dito sa Team Puduran with this aggressiveness. Yes. Kao. To Espano. He got that look pero hindi niya lang naipapasok. Dalawang tira ng ganon. 2 points by number 9. And there goes another 2-pointer courtesy of Republo sa end naman ng UAS. 38 seconds lang po remaining time. 16 minutes or 16 seconds para sa ating shot clock. Espano going strong. Inaararo ni Espano. Talagang kailangan yung help defense ng Team UAS must be there to stop Espano. This is the guy to stop Yeah. sa part ng UAS. Number 15 out. Kasi kahit ibigay mo lang kay Espano ang bola sa loob ng paint, he will definitely have that high percentage shots. I'm seeing like a Marlo Aquino player. Espano, yung pang wala masyadong mga trick shot pero Oo. talagang very sure ball pagka ibinigay mo siya down low. Rokid. Nasa kay Renomaro. Merong whistle. Foul by number 26. Blocking foul. Foul. Second personal foul. Warning for penalty. Foul on Nota. And
Pioduran was given a warning for a penalty situation. Renomaro, wala, nandun yung mga kalaban niya. Pero nandun din ang kanyang kakampi. Wow! Dipsy do for Roquid. Yeah. Matinding tira yun ni Roquid. Kaya nagkakaroon ng konting And the coach reaction itong si Coach Ravalo ng UAS. is inside the court right now. He may be called He may be called for a for technical. foul here Oo. and for entering the court. Let's see. I think dapat he must at least be given a warning in this kind of situation. Medyo na naging emosyonal itong ating coach ng UAS, Don Ravalo. He may be called for a technical foul here because he entered our playing court. Pero Yeah, let's see. hindi siya dapat nando doon. Alam niya yon, he has been a player for a long time. Substitution. And the referees explaining kung bakit gano'n ang naitawag nila on that particular instance of this ball game. We'll see kung ano ang magiging decision ng ating referees. But definitely we have a ball game here, 25-21 in favor of UAS. 13.5 seconds na lang po ang nalalabi sa ating unang quarter. Talagang bilis lang ng oras. So ayan, kausap na nila mismo ang itong si Ref Mapula. So the ball will I guess it will stay sa Pioduran. Pioduran with Espano throwing it in. Actually getting ready for ayan si Coach Don Ravalo with Allen Rivera. He is lucky there. He wasn't called for a warning or a technical for entering the court. Oo. Ayun. Nagkakapisikalan doon. Good defense on Caritan. Hindi naman Tinanggap niya lang yung bangga doon. Hindi naman sinasadya actually ni Republo. And meron tayong foul away from the ball. Number 12, Tolosa was called for that foul. And both teams right now under the penalty situation. So Renomaro will troop to the line for 2 shots. And mukhang dumugo yung mata nitong or eyebrows ni Espano sa banggaan nila ni Republo kanina. Actually, he was slapped unintentionally naman. Renomaro shooting free throw. Yes. 2 seconds na lang, 2.2 seconds sa ating unang quarter. And what will You just don't need to foul there. Pioduran Para sa Team do UAS. to have another? Wala na yung sayang. Pero maganda yung play sana na gustong mangyari ni Espano. Pero kinapos sila sa oras. Ang oras ng first quarter po ay natapos na between UAS and Pioduran. UAS leading with 26 points and Pioduran naman 21. Magbabalik po ang Ako Bicol Cup 2022. Atin to! Ako, Bicol Cup.
mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List, asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Halos punong-puno na naman po ang mga bleachers natin dito sa Lagao Gymnasium because of this exciting ball game between OWAS and Piuduran. And we just ended the first quarter at ito na nga, we're now about to step into the second quarter of this ball game with yours truly, Kapak Morgan and Coach Kyle Marilla doing the work for you ngayong weekend. Happy weekend. We hope that you are enjoying this ball game. As we take a look at the team of OWAS with Reduta, Rokid, Sarcauga, and Barameda. Nandyan din si Rinumaro getting ready for the second quarter of action. And we have a report, Coach Kyle, mula kay Carmela. First quarter pa lang nakalipas at talaga namang mainit na ang labanan dito sa ating hard court at medyo nakakalamang ang Team OWAS. Kaya sabi ni Coach Adjel Biando ng Team Piuduran ay attacking the basket is one of their plan. And in terms of their transition offense ay talaga naman daw effective. Kaya kahit papano nang papadali ang laban na ito para sa kanila. And with that system, they will get what they want. Back to the panel. Yun, thank you so much, Carmela. At yun ang mga words ni Coach Adjel Biando. And this is only a 5-point ball game. Venus balik sa ball game. With Sutsod turning the ball out or turning it over para sa OWAS na nakapuntos on that particular play. Pero ayun, Grabing dukot yun ni Kanino. bawi ka agad ni Kanino, no? Kanino yun? Kanino? Kanino yung puntos na yun? Kay Kanino. Kay Kanino. Meanwhile, Reduta being heavily guarded. Ayun, magandang dukot sana ni Sarcauga pero medyo napalakas ng konti yung tira niya doon. Foul by number 69, blocking foul. So mapupunta ang bola sa mga taga Piuduran. And it's going to be a sideline throw in. Espanyo to Sodsod. Cao. Hoy! Punta dito sa atin yung bola. At yung ating birthday girl. Tatamaan yung birthday girl natin. And I wasn't looking. Mukha akong tatamaan doon talaga. Venus being heavily guarded by Rokid and successful dun si Rokid on that particular play, defense play. Grabe yung hang time. That is what you call hang time. Brought to you by Sarcauga. This guy can really hang in the air. Sudsod! Pero Sudsod naman can do some triple for Team Piuduran. Reduta. To Barameda. Barameda. Tinira na lang ang bola. Ayan na si Espanyo. Kickball yon. Trying to test his dribbling skills. Pero nandun yung depensa ng mga taga-UWAS. Pero the ball will remain sa kanilang koponan. Sodsod. Ipapasa sana kay Cao, kaya lang nandun si Reduta. Cao. Sodsod to Venus. Launches a three, wala.
Good box out. Rukid, ang bilis. Grabe. Parang, Oo, yun. partner, Rukid right now is a blur on the floor. He is a blur. He was the guy na pinag-uusapan natin sa kanilang previous games na talagang both ends of the court, mabilis siya. Hindi to yung ano, yung normal na bad na tinatawag natin na pisty. Oo. In the English term, pasty guard. Pesty guard. Pesty guard. Oh, pasty. Pesty. Napipesty talaga yung kalaban pagka ganon. Oh, because he is a blur. Ang bilis-bilis ni Rukid. His speed is ridiculous talaga. He we can call him the Sonic of our Ako Bicol Cup. So yung super Sonic. Oo. Meantime, Ridota turning Off the things glass. down for Reduta is a man to watch for Team UAS because this is a hot shooting guy. yes, he is. Kaya hindi mo kailangang pabayaan tong si Reduta. Basta-basta na lang. Pero ayan naman si Sudsod. Hindi nyo rin dapat siyang pabayaan dahil meron ding tira yan papasok sa loob ng Slicing through. oo. And he can always use that floater. Meantime, Sarcauga, wala yung tira niya sa side. At merong foul na tatawagan. At naitawag ang foul kay number 12, Aquino. Pushing foul. Third personal. Sinasabi dun ni Aquino. Siniko niya ako ng una eh, pero definitely nakikita ka agad yung bawi. Siya yung unang nang siko. Foul situation ref. Hi, Ma'am Ras. Number 12. Out. Kaya pag ikaw gumante, malamang sa'yo na mapunta yung blame ng referee at hindi sa naunang nag-initiate ng ganong tipong mga reactions. Sudsod, nakita si Binos. Binos, nakita naman sa Espanyo. Patay na yan. Maganda sa big guy na ito is he can shoot from the perimeter. Reduta now. Renomaro. With his version of short stab. Yes. Sudsod, nakita si Kao pero Kao cannot handle the ball on that particular play. Parang sabi ni Kao, madulas Ano ba kasi hinawakan mo, ha? Oil. Yan ang mga hindi mo dapat hawakan before a basketball game. Huwag ka rin hahawak ng ano. Foul Ano by yun? number 2. May joke tayo doon eh. Ano nga kinaputan mo? Oo, yun ang Bicol term. Nagkapot ka nga ko yan. Foul Ayan, situation sige. ref. Sa Number awihan. 18 out in favor of Rica Frente. Number 4. Reduta, our Rica Frente will come in for Reduta for UAS. Kao mula kay Sudsod and andon Substitution ref. etong si nakascore din tong si Canino, but not that time. Andun yung help defense ni Adan eh. Oo. Spanyo, great move mula sa ilalim. Sabi ko na nga kanina, pagka nakapwesto ng ganun kalalim si Espanyo, it Mahirap will na be pigilin. so hard to stop him. The best thing na ma-stop mo siya ma-strip mo yung bola. Rukid! Nope. He challenges the defense of Espanyo. Oo. Now Espanyo dribbling. Passing it to Kao who shoots it from behind the arc. And it's good. Nice shot mula kay Robin Kao. Sarcauga. As we can see, the fans of Villar shouting and chanting defense, defense. Score 34 against 35 in favor of Pio Duran. So right now,
Again, mapapanood po tayo sa Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List Facebook page at sa Representative Saldico Facebook page. And then again, paki-like na din and paki-like na din, paki-follow kami sa aming mga Facebook pages. Kapa Morgan po, hanapin nyo lang sa inyong Facebook, Kapa Morgan. And paki-like na rin and paki-follow. And so as Coach Kyle, mukhang ang dami na ng followers mo, ha? Yeah. And na-reach ko na yung 5,000 mark. Wow. Thank you so much sa overwhelming support. Congratulations, Coach. And syempre patuloy pa rin yan. Doing a lot of stuff for basketball. Yun naman yung yun naman yung naging objective ko on doing that page. Oo. To promote basketball and to inspire All the those, youth. all those aspiring players. Lalong-lalo na that we have Ako Bicol Yes. Cup dito And sa atin. as we take a look at our proud fans inside Diligao Gym. Hulaan mo kung kanino yan. Para kanino yung mga fans na yan. Masaya sila sa team Piuduran sila. Kaya nakakalamang yung Piuduran eh. Sudsod to Venus. Nakita naman si Kao. Pero nakabalik sa kanya yung bola for that long range 3-point attempt. Wala. Espanyo. Fading away. Yan, gandang tira sana yun. Pero That's a tough shot. he fell short during that time. Caritan to Ravalo for 3. Wala. The ball went out of bounds. So mapupunta po yan sa kapunan ng Piuduran. Ganda dito, nahuhulog ang mga burgers at mga french fries. Bigla na lang. Without you knowing it. Masusurpresa ka talaga. Huhulog na lang. Pero maihuhulog ba yan ni Ravalo? Naihulog nga ang kanyang lefty layup. Tuwang-tuwa si Paul habang sinusubo yung fries. Yes, of course. May naaalala siya sa kanyang mga subo. We have a whistle. Ano kaya nangyari doon? Merong foul. Followed by number 15. Na-foul si Adan. He was Number 15, second saying personal foul. that was my second foul. So we have a ball game here, 35-36 in favor of UAS. At merong chance ang Piuduran na makalamang sa game na to. Pero wala, sinayang ni Venus ang opportunity na yon with that missed shot mula kay Sudsod. At mapupunta ngayon ang bola sa mga naka-navy blue, ang team ng UAS. At Chopinao balik sa ball game. We have a foul away from the ball. Ojada, I think. Number 22, Odiada. Excessive use of his First elbow. personal foul, second team foul. Tan to Chope. Ravalo. Nakita si Tan, papakat sa loob. Ganda ng ikot. Oo. Hindi lang niya na-convert yun eh. He was stripped pero merong foul. Oo. Ang ganda ng ikot. Ang ganda ng Venus. ikot. Mabilis. Number 99. Mabilis din yung ikot, pero mabilis din yung strip na ginawa ng mga taga-UAS. Pero Venus will Number shoot free 99, throws. Piotr, second personal foul. Penalty. Once again, shout out para kay Attorney Tonet Rimuriano and family. And once again, happy birthday, Nomer Corporal ng Ako Bicol Online TV News Team. At shout out na din kay Alain Kuchas Yaguno. At Ayan. turnover doon. Will be a kickball violation call. Babalik ang bola sa Team Piuduran. So ayan na nga, nasa Piuduran ng bola with Sudsod. Acting as the point guard, ipinasa ka agad kay Kao. Balik kay Kao. To
who's the best man to receive the ball at that particular sequence. Sumobrang tirang yon ni Venus. At ayan, rumarangkada naman ang mga taga-uwas. Pero that was a missed layup ni Ravalo. At ayan, nandito na naman sa mga nakapink ang bola. Kao missing that 3-point attempt. Merong foul away from the ball. Mukhang si Refe and Espanyo nagkabuhol-buhol ang dalawa. Followed by number 37 of Piduran. Shout out po kay Mr. Almond Jimenez Lisa. Taga dito din ito sa 3rd District si Sir Almond. Sir Almond, magandang gabi sa iyo. And again kay Alain Cocha Santiago Liaguno, nanonood din ngayon si Dexter Cardiel, yung classmate ko ng college. Nanonood din si paring Ray Lotibio. Si Juan Ray Lotibio. Diyan sa tabon-tabon talaga. Hello po sa inyo. Espanyo, first personal foul. Referee, Right. first personal foul. And kanina mayroong double foul call there with Espanyo and Refe tangling up. Kao. Wala pa rin yung kanyang tira behind the arc. Ibinalik sa kanya ni Odiada. Balik din kay Odiada yung bola na tumira para madagdagan ang kanilang puntos at sila yung nakakalamang na nga sa ball game natin, 38-36. Piuduran leading now. Bakit hindi nakakaangat talaga yung UAS sa game na to? It's because the defense of UAS is collapsing. Maganda yung pinapakita nila because Offensively. offensively, pero pagdating sa depensa, yung first part ng defense is good, pero pagka umatake na nakuha na ng Piuduran yung gap, doon na sila na nagko-collapse. And Piuduran is doing a tremendous job on their offense. So this is a better offense over a defense of Team UAS. Kahit wala ngayon sa Espanyo sa loob ng court, helping Team Piuduran, pero umi-score pa din, kagaya yan. So hitting his second triple of the ball game. Nakita natin kung paano inaatake ng Piuduran. That ball movement, yan naman talaga yung pinaka-importante to break the zone. Yun. You have to move the ball para mag-adjust yung zone and finally you can have a crack of the defense. Oo, makahanap kayo ng butas. And talking about butas, mukhang walang butas yung ring on that particular play dahil hindi na ipasok ng mga taga-Piuduran. And right now, Piuduran only leading by 1. We're under the 3-minute mark of our ball game. Medyo hahaba to because both teams ay nasa penalty na. Oo, and as we can see, Republio now nasa free throw line because yun na nga, nasa penalty situation na din. Again, sabi mo kanina, both teams are in penalty. So tabla po tayo, 41 all. Pero mananatili pa rin ang bola sa mga taga-UAS. Buti na lang nandun si Chope to receive that pass. At nandun din itong si Adan to get Gandang that, hanap yun. oo, ganda, to get that beautiful dish mula kay Ravalo. So labang na naman ang UAS ngayon. Ayan, makita natin na talagang dumidepensa na ang UAS pero nandun ang opensa pa rin ng mga taga-Piuduran but not that time. At ito na nga, umuipensa na din ang mga taga-UAS with another two-pointer courtesy of Adan. 45-41, under 2 minutes to go sa ating ball game. At kung magbabalik ang ating ball game, mayroon na lamang 19 or make it 1.42 seconds
And right in that last two sequence, Team UWAS with their transition offense scoring a 4-0 run dito sa Team Pioduran. And nakita naman natin yung pag-collapse naman ng depensa in the transition defense of Pioduran, and that they are doing so well before that sequence. So, and right now, good call on the part of their head coach to call for a ceasefire and readjust things down. Okay, and ito na yung nakikita natin. Ha? May mga ano na, may mga placard na, may mga placard banner na. May mga banner na para sa kanilang mga paboritong players. And we can see a happy crowd dito sa loob ng Ligao Gymnasium. Both Ayun sila fans talagang Oy, may dalawang gwapo doon. May dalawa doon. Huwag mo na isama si Direk tapos si Paul, ha? Baka mapagkamalan silang dalawa yun, eh. Yan ang mahirap pag may camera, talagang may chance na mahagip ka. Ayan, so we're just enjoying this ball game. Git-gitang laban, and it's a very exciting ball game between Pioduran and UWAS. So will this be another epic game dito sa Angkop Bicol Cup? Kaya huwag kayong kukurap, huwag kayong aalis. Make sure na may tama or sapat kayong load para sa inyong mga cellphone nang matapos nyo ang game na ito. Yun, ang mga fans, kagulo na. Mukhang battle of the fans na to. Oh. Game face on for our fans. Parang interpurok lang, ano? Ganun sa mga interpurok. Oh. Right now, Canino will throw his second shot, air ball, and it will definitely... And the Out Team of- Pioduran is asking, Oo. kasi that is Dumadaan an si ano. early entry. Oo. Isa yon sa mga dapat makita din sana ng referee. I will agree to the Team Pioduran reacting to that last sequence because that is an early entry on the part of Refe. Yes. He was yes. on the face of the free throw shooter. Meanwhile, eto na ang mga taga-UWAS. Pero wala, nadepensahan yung play na yon. At eto na si Venus, umikot. And he was fouled while trying to make a pass in that sequence. So Adan committing that foul. I guess that's his fourth personal foul. That Adan getting his fourth personal foul. This will be big for Team UWAS because Adan is running down the court for Yes. the transition offense Yes. of UWAS, and he is the man handling well Espanyo sa ilalim. So if you lose Adan in this early part of our ball game, definitely a big factor. Big factor. And for the advantage naman yan ng mga taga-Pioduran. And right now for the Team Pioduran, you have to attack the defense of Adan and try to get that last foul. Pero hindi yun ang ginawa ni Republo. He tried to make that 3-point shot. Ito na, tumatakbo na ang mga taga-Pioduran. Sabi ni Sudsud, sandali. Preno muna tayo. Canino, nasa top of the key. Espanyo being guarded by two men in blue. Canino being harassed, but made that shot from that guy of Pioduran. The touch is on the side of Pioduran right now. Ramalo, and that helicopter move, wala. Ito na si Venus, forcing the issue. At walang nagawa doon si Renomaro to 4-0 contest that shot. 4-0 counter run for the Team Pioduran. Ito na nga, we have a ball game here, mga kasurog. With the fans and their chants, they're yelling. Bad foul there. Bad foul.
He could have challenged that shot without fouling a good shooter like Ravalo. He was taller than Ravalo. Kanino was taller than Ravalo. So, dapat lang itinaas niya lang yung kamay Yeah, niya. you have to keep your minds on in this ball game, especially dikdikan ang laban natin with only 2-point lead for the Team Piudaran, and right now you're giving a chance for Ravalo to grab the lead back to their side. Ravalo making it. That was the first attempt. He was awarded with a 3-point or three free throws rather. And he missed that second one. The third one is Buti na lang, mintis yung dalawang free throw mintis na yun. din. And Sodsod was called for a traveling violation, falling down. So we only have 7.3 seconds remaining sa ating second quarter of action, Coach. This is a bad call for a timeout sa Team Piudaran. Ang bola ay napunta sa Team UWAS, and you're calling a timeout. You're giving the chance for Team UWAS to draw up some play here. Yeah. You definitely don't need to call for a timeout right now with 7.3 seconds. And yun nga, sabi ko, you're giving the chance para makapag-score pa yung Team UWAS. So definitely hindi kailangan ng timeout. Yes. Oo, pero Oo. siguro naman on the part of this Team Piudaran, they want to get their defense straightened back. Oo. So, We don't know. let's see. We don't know the thoughts of the coach, Coach Adiel Biando. So again, it's 7.3 seconds remaining sa ating second quarter. And Ravalo shoots 3. Nope. Na-rebound ni Rinomaro. Wala. Pero nandun si Ravalo. Muntik na ang tirang yon. We have a ball game, 47-46. Piudaran. Sa pagtatapos ng ating first half, ito pa rin po sa Ako Bicol Cup 2022. Atin to. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Kasi oran ako sa imo. Aram mo may akong anak kitag-relasyon ka. Aram ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang ulo katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung sa maskaran, wala bitis yung napagitan na sa amon, mga sabiyo na sana. Kung di sana nagadan sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto.
Magandang gabi mga kasurog. Kasama na nga natin ang isa sa mga supporters ng Team Piudoran na walang iba kundi si June Alvin. So June Alvin, anong masabi mo sa laro ngayon? Mga taga, taga saan po yan? Mga taga UAS, uruli na kamo. Sa amo na, gana na kami. Mga morag, mga taga Piudoran. Hey! Uli na kamo! Sino ba ang napupusuan mong player sa Team Piudoran? Si Moroy Ojada po. Si Ojada. Anong masabi mo sa kanya? Si Moroy Ojada po. Magaling na player po yan. Number 1 na babayero yan sa Piudoran. So may gusto ka bang batiin o shoutout? Shoutout po sa mga taga Piudoran. Panalo na tayo! Papa, nasa TV na ako! Thank you, June Alvin. Magbabalik ang Ako Bicol Cup 2022. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa indo Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Dikdikan ng laban dito po sa loob ng Ligao Gymnasium between OWAS and Piudoran. Kasama po si Kapak Morgan and Coach Kyle Marilla. And yon, na grabe yung excitement na binigay sa atin sa first quarter of action, Coach. Ano yung mga factor na nakita mo? And right now, both teams, meron silang fair share of runs dito sa ating first half. And suddenly, yung Team Piudoran with the late run in getting this 1-point lead over this Team UWAS. So, I think we are seeing an action-packed ball game papasok dito sa ating second half. Yes. Piudoran on the run. I like that. Yeah. And UWAS. Ano bang magandang ipares dyan sa UWAS? Coffee. Gusto ko rin na coffee. Oy, masarap daw dyan yung puto sa UWAS, yung matigas talaga na puto. ba? Yung matigas, alam mo yon? Hindi. Yung bigas na putong matigas, yun ang pinagmamalaki din ng mga taga-UWAS. Hindi ko alam yun Ako alam ko yun eh. Pero rarely na din ako makatikim ng putong yon. Maliban na lang kung may nakikinig sa atin na taga-UWAS at dadalhan tayo dito. Yeah. Nandito lang po kami malapit sa may ring dito sa Oo, sa may entrance. hanapin nyo lang yung technical team at nandun kami. Meanwhile, Espanyo getting that rebound pero nasungkit yon ni Adan for that baseball pass to Republo, now to Ravalo. Sayang hindi niya doon nakita si Chope waiting for Pushing foul. him to pass that ball for another 3-point attempt. Number 17. Again, this team UWAS is playing a run and gun style of basketball. If you are Team Piudoran, you have to expect that this team UWAS will going to run and run. And wala namang problema sabi ng mga taga Piudoran kasi nasa amin yung run kasi meron Piudoran kami, Piudoran. Nakakabit sa kanilang pangalan eh. Oo. Pero kahit Piudoran at nagra-run din ang mga taga Piudoran, nandun naman yung free throw na yon ni Ravalo. Deadlock po tayo, 47 all. Early goings po ng ating third quarter.
Talagang both teams makikita natin na ayaw magpatalo sa larong ito. Was there a foul called? Napunta sa carpet land. Itong si Kanino. Muntik na makasubsob dun sa Muntik na makain yung carpet eh. Yun yung mga gulang na sinasabi natin sa mundo ng basketball eh. Pero di nakita yun ng referee, sumabalik sa Team UAS ang bola. Yes. Rabalo hits that three! This is already a battle of fans right here. Oo. Maingay na dito sa loob. Grabe. Ang mga fans nitong UAS at saka Piudoran. Venus! Tiyan naman kaagad yan nitong si Venus. And the fans right now is flexing their muscles. Kung meron kayo niyan, meron din kami nito. At ayan na naman, may chance ang Piudoran na maka-lead sa ball game na to. And Chope, because of his eagerness Holding foul. to make a steal, Number 99. he got fouled instead. First team foul. Or he has committed a foul on that particular defensive play. And yun din, masakit yun dahil si Adan ang nakakuha ng foul. Pang-apat pa lang siguro ni Adan. Kaya we were wondering bakit hindi pa siya inilalabas kanina, di ba? Pero mukhang papalitan na siya. Number 15. You have to. Fourth. Nakita din naman ng coach ng Team UAS right now na Team Piudoran is attacking underneath and fishing fouls sa kanilang mga big man. At maaga pa ang ball game, kaya inilabas si Adan for Barameda sa Team UAS. Right now, Team UAS can opt to a man-to-man defense, and when the ball go to Spanyo, a quick double para ma-deny mo ang kanyang tira or ang kanyang attempt. So I guess it can be used for this Team UAS. Meanwhile, Acoyado missing both those free throws. Pero ayan, nakasungkit siya ng steal. At nandun, ay nasapal doon si Espanyo at nakuha pa sa kanya ang bola, pero ayan, sa bilis naman itong si Acoyado para sa transition offense. Meron nga lang foul na itawag sa kupunan ng Piudoran. Ang ganda ng chase down doon ni Aquino, Oo, blocking the shot of Espanyo. Timing talaga yon. Aquino, as we can see from here, medyo matangkad ng konti, mga about 2 inches kay Espanyo. Pero when it comes to size, malaki talaga tong si Espanyo. Sa braso pa lang eh. Parang legs na nitong Foul si by number 27. Pushing foul. ni Coach Sky. Number 9, number 27. Second Para personal mga binti foul. mo na, no? Third team foul. Braso pa lang yan eh, Espanyo. Republo. Short. We have a deadlock right now with 50-point lead. As we take a look at beautiful faces once again. Waving hello. May maluto pa kamo. 1 point for number 9. Good, yung pangalawang tira nitong si Republo. Lamang na sila ng 1 puntos. Talking about UAS, pero nandun! Buhay na buhay itong si Venus. Ang masakit niyan para sa UAS ay nakasungkit pa ng foul. Merong mga players coach na parang magnet sa foul, di ba? Oo. Kasi they are using their body to separate the defender from them. So talagang pagkadumiin din yung separation, di ba? Sineperate mo yung defender mo, and yung defender ay mas lalong lumapit sa'yo. Ang tendency talaga nun, matatawagan ka ng foul. Talagang dumidikit sa'yo yung defender at napaka-foul. Kaya masasabi natin parang magnet sa foul. Merong mga ganong players talaga. Meron nga talagang deliberately they doing it na talagang makasungkit lang ng foul. Kumbaga, matibayan niya magpasabit. Oo. Venus para sa +1 situation, wala. Pero nandun si Espanyo for the big rebound. Challenging everybody.
Pero merong foul. Another good help defense there for the Team UAS. Pero nag-foul lang sila. And Espanyol will again take 2 free throws. Si Manay, maski may ungit-ungit, mandinido ang smile. Espanyol. Pasok yung unang tira ng Espanyol. And that one will count. Labang na po ng tatlo ang Piuduran. Biggest lead for the ball game sa Team Piuduran with 3-point lead. Rabalo. Wala. What do you think, Coach? Tama ba yung ginagawa ni Rabalo na he's opting to shoot those threes instead na ibigay sa mas malapit sa ring yung bola na ganitong nalalamangan na sila? I think right now, gustong makuha ni Rabalo yung rhythm niya from the outside. Pero in that sequence, if you had the chance to go for the high percentage shot, definitely bigay mo na lang. Doon ka na lang muna. Oo. We know for sure na si Rabalo is a hot shooting guy. Right, Pero kung mga ganong occasion na meron kang free teammate, I think you can go to him and get that high percentage shots. Yun. Pero there's nothing wrong with being a risk taker, especially when you're a shooter. But the second consecutive miss of Rabalo. Ayan na. Wala na yan. Shout out kay Gian Buenaobra watching from Cavite. Wow. We have a spectator or we have a live viewer. Tingnan mo kung may nakaipit, baka may nakaipit ulit eh. Wala, may nakapasta. Wala man lang nakaipit dito sa shoutout na to. Anyway, once again, kay Gian Buenaobra. Magandang gabi sa mga taga Cavite. Nanonood sa Cavite. So ano nang nangyari, Coach? Mainit na naman itong si Coach Don Rabalo. And right now, napapakamot sa ulo. and we are right now Team UAS is already on the penalty with 7 minutes and 23 seconds on our third quarter. And that's a hindi magandang balita yan para sa Team Sa UAS. kapila naman, already 14 fouls. So the next foul will be penalty situation is a Piuduran. So definitely hahaba itong third quarter natin. Maraming free throws tayong makikita dito. So masusubukan ang ating mga players from both teams sa kanilang free throw shots. Kagaya niyan. Sablay yung tirang yon. Grabe yung pinapakitang depensa sa ilalim nitong mga taga-UAS. Adan back in the ball game with 4 fouls pero hindi siya natakot na blankahin ang tirang yon ni Odiada. Partner, right now, the guy who surprises me the most is Odiada with his performance in this game. Oo, dahil hindi siya ganon ka-aggressive and sa mga explosive. previous games nila. Kanino nahirapan sa dalawang makukulit na mama na naka-blue, sina Adan and si Rufin. On that particular play, Fouls are piling up for the both teams. Parehas na silang penalty. Approaching for the 7-minute mark. so yun na nga, Coach, palitan na to ng free throws. Dito po sa ating third quarter of action between Piuduran and UAS. We had Jovellar earlier. Kalaban doon yung last game natin, Jovellar versus Libon, I guess. Libon. Big rebound by Canino. Sino? Si Canino. Kanino yung rebound? Kay Canino. Acoyado. Another foul. Foul by number 9, Republo. Substitution ref, number 25 of Piuduran out in favor of Babalik si Ibanez for Canino.
Kanino ipapalit si Ibanez? Kanino kanino? nga eh. Ulit eh. Ito naman itong mga taga-Team Puduran, hindi sila ganun kalakihan. Espanya Oo. yung pinakamalaki sa kanila. Mm-mm. Pero they are doing the hassle. Kaya yung mga guards nila maliliit kontra dito sa Team UWAS. Normally, pag maliit ang team mo, asahan mo na mas mabilis. So, dapat i-utilize nila yung quickness nila both sa depensa at sa opensa. Kasi mas malalaki sa'yo ng kalaban. Normally, hindi ka uubra o mahihirapan ka na may kapag pisikalan sa loob. Kaya Team Puduran right now on their defense, they cannot afford to go man-to-man because magiging advantage yun sa Team UWAS. Pagka nag-switch sila sa man-to-man defense, automatically, this Team UWAS will go one-on-one and will try the single coverage defense of this Team Puduran. Very well said. Rokid. Pasok yun. Balog nga lang. Ayun na naman ang mga naka-pink. Republo stealing that ball from Venus. And Venus was really disappointed. Dahil hindi niya inaasahan na nasa likod niya si Republo. Pero andon, si Ojada, block na naman this time by Aquino. Ito na, ang mabilis na si Rokid, papunta kay Chope. And Team UWAS, the fans of Team UWAS exploding to that last two sequence. Ligao Gymnasium is actually exploding at this point in time. And right now, the good call again on the part of the Team Puduran to call for a timeout because they are rushing things. They have to settle down. They have to look for a better shot and good shot selection on their Yes. part kasi nataturn nila yung bola. And I have to give credit to the defense of Team UWAS. The help side defense, nakita naman natin kanina yung help ni Aquino doon sa lusot, yung reverse Yes. layup ni Ojada, blocking that shot and converting it to the other end for a 2-point. And right now, Team UWAS getting back the lead with a 3-point lead right now. So, big factor yung mga blanca na yon from the big man of UWAS. For the smaller guys of UWAS to have that easy transition play. Ayan, medyo magulo na naman po dito sa loob ng Ligao Gymnasium. Pero hindi yung gulo na iniisip nyo. What we mean is nandun yung energy talaga. Oh, the na crowd and nararamdaman mo. even us are enjoying and loving the action between Team UWAS and Team Puduran. Definitely, coach. And sa ganitong dikdikan na laban, sino ang mas magiging matalino? Sino yung magkukumit ng mga mistakes, which is going to be a disadvantage for your team? Yan ang mga tanong natin ngayon. Halos hindi nalalayo ang mga lamang na ibinibigay ng both teams. Parang mayroon tayong roller coaster ride dito. Ayun. Ojada na naman. Nabitawan ng bola. At Too much mapupunong passing. naman sa mga naka-blue. Republo. That shot was challenged by Sodsod pero Doesn't matter. it doesn't matter. Dahil nakakapag-hang time itong si Republo. Pero ayun naman si Robin Cao pumawi with that Cao breaking the silence for the Team Puduran. Yes. Meanwhile, Traveling. traveling. Late call but the better call for our referee calling that a traveling violation. That's actually the move of Chope. Kaya lang during that particular play, medyo talagang naiwan niya yung isang paa. Kaya he was called for a traveling. But I've seen him doing that sa mga previous games and lusot naman sa referee. Ayan na ang heavy defense itong si Republo para kay Venus. Pero sa Venus, dumiretso pala nakita si Sodsod. Wala.
Chope. Chinalis doon sa Espanyo. Pero Chope, dire-diretso lang. Wala akong pakialam kung sino ang nasa unahan ko at dedepensa. Ganun din naman nasa isip ni Cao. And he was Being hacked by Republo there. Number 9. talagang iba na ang intensity nitong si Republo Right sa now, game na to. Right now, the momentum is on the side of Team UAS. And with Team Piudoran, sinasabayan nila yung pace. Yun, mahihirapan sila dito. So I think a team that controls the pace right now will be the one to win this game. And right now, if Team Piudoran wants to win, to grab this victory over the Team UAS, they have to settle down. They have to make sure that the ball will rotate and they will get a better look. Sa madaling sabi, they need not hurry things up. Yes. And same goes with Team UAS. Pero they are forcing Team Piudoran to commit turnover. So yun ang i-expect mo for Team UAS, that they will going to run and challenge the defense of Piudoran. Pero partner, tatlong kalamangan lang po ang meron sa koponan ng UAS. At madadagdagan yun, hindi. Eto na, dadagdagan ng mga taga Piudoran ang kanilang score with Cao having the ball. Ay, hindi na hawakan ng maayos doon. Hindi na control ni... Beautiful up and down the Di move. lang napasok Pero yun. hindi nakapasok. Pero meron pa silang chance. Wala. Sayang yun. Mapupunta ang chance sa mga taga Piudoran. Pero nasungkit sa likod yung bola while Cao is trying to go to the basket strong. Ganito kabilis na action, mapapagod ang ating director kakaswitch ng camera. Ang bilis ng palitan ng tao from both sides of the court. Matindi. At yun na naman. Piudoran committing another mistake. At yun. Sineryohan naman yun ni Wade with that sure ball shot. Cao. Ayan. Sabi nga natin, you need not rush things up. Fouled by number Right 0. now, Team Piudoran, they are rushing things. They have to settle down. Oo. Ano nyo lang. Kasi lahat ng yun ay merong depensa nakatutok, and that is why those are forced shot, and namimintis nila, and they are not securing the board. Ang nangyayari, transition offense for the Team UAS. Pero good thing naman at nakakuha ng foul doon si Cao. At right now, is going to make his second attempt. The first one was good, and 1 point. the second one is even better. Ito na naman si Rokid signaling for a play, crossing over. Good Nakita doon sa find. Tan. Ang Good bandang find. Sa'yo ni Tan. A little of high-low play there for Team UAS. Now Venus launches a three. Wala. Way off the mark yung tirang yun. Ayan na naman si Republo. And all of a sudden, meron ng 7-point lead itong UAS. Adan being pressured by Republo. Sarcauga now defending also. Sudsod being defended by this guy, Rokid. Pero na-foul siya. Shooting foul. Second personal foul. Penalty. Ayan. So again, mapupunta ang sa free throw line itong mga taga Piudoran. The good thing dito sa Team Piudoran, even they are rushing things, they are getting fouled. Yun naman ang baka yun naman talaga ang game plan nila sa situation na to. But unfortunately, they are getting fouls and they are trooping to the line, pero minimintis naman nila ang kanilang free throw. Ayun And lang. definitely not good on their side. Yun lang. Especially on that shot. They are trailing by 7 points right now. And these opportunities are very important. Yes. Now that we only have about 3 minutes, 3.26 minutes sa ating game clock, sa ating third quarter. Pero buti naman at naipasok yon. Ayan na naman, tumatakbo na Pero, naman. ayan,
bilis ng UAS. Uy! And the foul. Rica Frente was heavily fouled by, I think it's Aquino or Cao. Foul by number 3. Pushing foul, 2 free throws. Awarded to number 4. Good challenge on the part of Robin Cao, not giving up on the play and not making sure na walang end one opportunity para kay Rica Frente. That's actually dangerous on the side of Rica Frente. He could have hit the floor with his head. Wala, missed yung pangalawang tira. 63-69. Uwas po ang may lamang ng 6 na puntos. As we close into our 3rd minute mark dito po sa ating 3rd quarter of action. Ako Bicol Cup 2022 hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. That's a beautiful reverse layup mula kay Roquin. Ayan, nasa Piedra na ngayon ng bola. Wala yung tirang yon. Pero nandun si Espanyo. Again, Team Piuduran, nagmamadali sila sa kanilang offensive play. If I were Piduran, I will go straight to Espanyo and make those plays for him. Biglang nagko-collapse ang offensive plays ng Team Piuduran. They are sticking right now on one-on-one play. They have to continue to move that ball. Yung kaninang ginagawa nila during the first half of our ball game, they must sustain the ball movement na ginagawa nila para makabawi dito sa ating game. They must maximize their advantage with Espanyo na nando doon. Sayang yung second opportunity na yon. Na-miss ni Cao. At ayan, nabaliktad. Instead na sila yung makapuntos, UAS ang nakapuntos. Walang foul na itawag doon. Again. Robin Cao is asking for that. Wala, Mintes, pero nandun si Tan. Wala din yung kanyang tira. Ayan, tumatakbo si Ojada ng Piuduran. Ayan, dahil sa kakamadali, they are committing errors. I think they really need to slow down a bit. Nandun yung aggressiveness, hindi dapat mawala yon, but they need to play with real, kumbaga yung maganda yung intent, which is to score the ball and gain a higher percentage shot. We have a report from Carmela. Carmela. Wala pa si Carmela. Carmela, nandiyan ka na ba? Sige, wala pa. Hindi pa. Meron tayong technical adjustments na ginagawa for Carmela. Foul by number 0 again, pushing foul. In the meantime, we have 75 for UAS, 66 for Piuduran. Coach, ano magiging advice mo para sa Team Piuduran? Team Piuduran right now, for in their part, they may be doing the right thing for them. They are attacking the inside of Team UAS. Pero right now, you have to settle out kasi you are not converting the rebounds you got from the defensive end, and you're just committing a turnover sa court mo. And at ano yung result doon? Transition layup, transition offense for the Team UAS, and that is why merong baon na 9 na puntos na kalamangan ang Team UAS. So yon. Kailangan talaga na nandun yung eagerness nila to crawl back to this game. Nandun yung aggressiveness because yun nga, naghahabol sila. But then again, dapat pa siguro. As much as possible, mabawasan ng konti yung gigil na meron sila at this point in time. Yan yung mga bagay na nadadala, especially if your opponent is playing man-to-man full court press. Kasi alam mo kaya mong i-break yung press eh. But definitely, great defense for the Team UAS right now. They are not giving up on every run that Piuduran is attempting. Yes, definitely, coach. At yan, nagma-mic test na si Carmela. Carmela!
According to Coach Don Ravalo ng Team UWAS, in this crucial game, pinapagana nila ang kanilang ball rotation para mas mapaluwag ang depensa at mas makadrive at pasa sila ng maayos. And he added more on driving and kick-out passing sila and also doing some drop pass para mapadali ang opensa. And with this play style, they can win this game tonight. Back to the panel. So yun, kumaga, they're making things easy. Sabi ng coach, let's make things easy, sabi ni Coach Don Ravalo. At yun For naman us ang to ginagawa nila ngayon eh. Oo. The drop passes inside. Eh, yun lang. Kasi nandun pa yung hustle nila sa loob. And before that quarter, I would like to shout out Carol and Pat Lebreja. Nasa Metro Manila yan ngayon. Magandang gabi sa inyo. Hello there. Thank you for watching. Beautiful spin move mula kay Venus. 2 points, number 4. Only a 7-point ball game. Anything can happen. Yes, Ravalo being faced by Sodsod. Sarcauga. To Ravalo once again. Ayan, nandun pa rin si Sodsod para depensahan siya. Gandang pasa yun. Repeka frente, pero wala. At yun, buti na lang na ma-foul na lang nila kaysa magkaroon ng easy 2 na naman itong si Sarcauga for UWAS. If I'm to break down that last sequence, that is a good ball movement on Team UWAS. Nung nandun na yung bola kay Rica Frente, ang tao niya na ay si Espanyo. And ano yung ginawa ni Rica Frente? Inantay niya munang mag-react si Espanyo to his perimeter shot. And that is why nakuha nila yung offensive rebound. Kasi na-pull out mo yung big man ng Piodoran. So, in this case, yung UWAS yung hindi nagmamadali. Yes, they are looking for better shot itong Team UWAS. So, they are showing more patience sa every ball possession na meron sila. Right. Yan ang di naman ginagawa on the part of Team Piodoran. Kaya ngayon binabaon sila ng pakonti-konti ng Team UWAS. Na dapat yun ang ginagawa nila. They are doing it early part of our ball game. They are very good in rotating that ball. Ayan na naman. Another pressure Talagang natawagan. So yun, talagang naaapektuhan sila nitong heavy full court defense ng UWAS. And they have to make a better solution. The one-on-one defense right now of Team UWAS is very tremendous, very excellent. Nakikita naman natin nahihirapan na maitawid ng Team Piodoran ang bola from the other side of our hard court. So, kailangan nila na magtulungan na maibaba muna ang bola. And dyan makikita yung experience ng kanilang mga ball handlers. Good decision on the part of Onjada. Bigay mo sa gwardiya mo. Kao, at least naitawid na yung bola. Pero nandun si Sarcauga. Kinukulit siya. And another steal. Another steal. And that's an easy layup for Sarcauga. So we have a 12-point lead for UWAS. Masyado rin kasing napatagal ni Kao yung bola sa kanya. You are definitely right. The ball is sticking to one man for so long. So, nakaka-recover yung depensa eh. Pero ang kakulangan din naman doon is the player movement of Team Piodoran. Yun naman ang iniintay doon ni Kao. Sino ba ang papasahan ko? I am being heavily guarded here. Eh walang gumagalaw sa inyo, sabi niya. So the simple fact there is that the Team UWAS is doing the right thing on the defensive end. So kailangang i-double ang effort nitong mga taga Piodoran if they want to get through dito sa sitwasyon na to. Again, yung Team UWAS naman. Magbigay sila ng screen. Tulungan nila yung mga guards nila. O kagaya niya, no? Yan. A quick double. So, maganda yung pasang yon. Bigay mo na sa lalim. Ats lang. Sayang. Hindi nakita ni Venus doon yung cut ni Espanyo. Ayan po. Ang ating very exciting ball game between UWAS and Piodoran.
UWAS leading 82, Piudaran 71. End of third quarter, magbabalik po kami. Diyan lamang po kayo. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, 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 wow. Ito ay atin. Mga problemang ligat sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Atod sa ito Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oral ako sa imo. Ara mo may akong anak ginagrelasyon ka. Para mo palang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang uno katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin. Ang magulang niya. Kung dito sa Baskara, wala bitisyon din. Nang pangitan na sa amon, mga sadiyo na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto. We're back. Now in the fourth quarter action. Starting off with that three-point attempt, or three-point shot actually from Reduta. UWAS, napakagandang pag-uumpisa para sa team ng UWAS. And right now with our leading scorer, Espanyo with 21 points and 9 rebounds. One shy away for a double-double. 15 points for Cao and 13 for Vinos. And para sa kabila naman, Republio with 14, Ravaro with 11, and Adan with 11. Wala. Piudaran showing desperate moves, desperate decisions sa early goings ng ating fourth quarter. While UWAS naman, nakita natin coach, nakadalawang puntos kaagad sila with that 3-point from Reduta and that one from Ravalo. Attacking the basket is Ravalo, pero short lang yung tira niya, medyo malamihan ng konti. That's a good passing 2-on-1 situation. Hindi kaagad nakababa doon itong si Ibanez for the rescue para kay Sunsod. At yun, Saya and one crowd. opportunity. And right now, Piudaran calling for another timeout. Isa na lang ang natitira sa kanilang timeout dito sa ating ball game. And right now, the lead of Team UWAS is ballooning to an 18-point lead. So kailangan ulit nila na mag-step up on their offensive and defensive play. Pero may depensa kasi pagka half court, merong depensa yung Piudaran eh. Nadadali lang talaga sila because they are committing a lot of turnovers. That is why naka-convert naman sa kabilang panig ng Team UWAS ang kanilang mga transition layups. So, ngayon, kung gusto mong makababa ka dito, you have to limit your turnovers. Yun na nga, those turnovers were created because of the high intensity defense na
ipinapamalas naman sa kanila nitong kalaban. So dapat tapatan nila yon. At huwag silang masyadong magmamadali talaga. Although mayroon ng urgency, pero And that's it. And that's it for Espanyol. ang bilis ng pangyayari. Masakit yun para sa part ng Piuduran. With Espanyol leaving the court right now with 5 fouls. That's bad sa part ng Piuduran. Na yung inaasahan nila sa ilalim ay wala na. Permanently malalabas sa ball game na to with under 9 minutes to go. Very early pa sana itong quarter na to, last quarter para sa ball game na to. Ayun, so dito na natin mararamdaman yung factor ni Espanyol. Pero sabi naman ni Canino, ako lang bahala sa rebound. Pero yun lang. Hindi ka agad nakabalik sa depensa. Ibanez, nahirapan doon kasi malapit na siya sa baseline. So right now, we have a blowing 20-point lead para sa UAS. Sodsod for 3, yes! Buhay pa kami, sabi niya. Maganda yung baseline play doon ng Team Piuduran, leaving Sudsod wide open to that right wing. You have to double your effort when it comes to defense. You have to make them commit mistake just like what they're doing. Yan, mga ganyan. Para makahabol ang Piuduran. Sayang naman yon. Umalog lang sa ring. Rica Frente. May foul. Oh no, that was a traveling violation committed by Rinomaro. So ayan, buhay na buhay pa rin nga ang Piuduran kahit sila'y nalalamangan na. Sodsod. Another 3. Nope. The ball will go to UAS. So they need to make another defensive stop sa part ng Piuduran. Clean defense. Nice move, nice rebound from Venus. And nice pass. Pero wala lang talaga. Sayang Sorry miss once again for the Team Piuduran. Sayang nun. Open layup. Di lang nila na-convert. So kailangang maka-adjust din naman itong UAS sa matinding depensang ibinibigay na ngayon sa kanila nitong Piuduran. And Reduta was fouled. Foul by number 25, Canino. So going strong. Papunta sa basket. Fouled out na itong sabi nila wala pa. Red was fouled, number 25. Black fouled out. So pati si Canino fouled out na rin. So wala silang ibang sasandalan sa boards kundi itong si Odiada. Shout out po kay Jelay, Miko, Chanchan, Papa Barkley, and Auntie Ann watching. Yan din sa Cavite. Ba? Dami tayong nanonood ng mga Caviteños ha. Again, Jelan, Miko, and make that Jelay, Miko, Chanchan, Papa Barkley, and Ate Ann. Are they watching right now? Are they watching right now? Nanonood sila ngayon? Oy, nice. Magandang gabi sa mga taga Cavite. Pupunta kami dyan ni Morgan. Para sa Ako Bicol Cup Cavite version. Ako Cavite na yun eh. Bicol yun eh. Ay, ano na ba yun? Calabarzon? Ayan na, si Venus.
Nakita si Kao na tumatakbo. Nakita naman si Ojada. Nakita rin sana si Ibanez. But Ibanez was caught. Pero mayroong foul. Nagreklamo yung team, both teams na manipis. Actually, our referee are being consistent sa kanilang mga calls. Kung ano yung mga tawag nila sa kabila, ganun din naman sa ano eh. So if they started the ball game with a thin call, kaya sabi na maninipis na tawag, hanggang dito naman sa dulo, ganun pa rin naman ang tawag nila. So I guess that wasn't bad on the part of our referee. So ayan. Ibanez making that second shot. 76-92. Mataas pa rin po ang hinahabol nitong Piduran. Meanwhile, Republo. Dire-diretso. Nakita doon si Rica Prenda sa gilid. Wala. Nakuha ni Ojada ang rebound. Ayan, nagmamadali na naman ang mga taga-Piduran. A putback by Ibanez dun sa sablay na tira nitong si Venus. Aquino. Now it's Chope. Pasa kay Republo sa ilalim. Good strip. Dapat hindi pinilit yun ni Republo. Kaya ayan na naman si Ojada. This time, minadali yung tira. Wala. Only a 14-point ball game. O yan, magandang tawag yun kay Aquino to settle things down for the team UAS. Sabi niya, laylo tayo. We're not making a habol or whatsoever. So, magandang tira yun. Magandang tira ni Republo. That is what finesse means. Ayan, nakikita natin the mother of Vice Mayor Obligao, JP David, Mrs. Alma David. With a black shirt. Oo, naka-black shirt si ma'am. Magandang gabi po, ma'am. I hope you are enjoying the live action here sa Ako Bicol Cup 2022. Nakikita naman natin sa mga faces nila, no, kahit ano, talagang makita natin yung saya na idudulot nitong action ng ating ball game between, ayan, talking about action. Andun si Chope for that action play. Na wala, talagang pumapabor sa kanila ngayon ng pagkakataon. Pero sabi naman Venus, pagkakataon ba? Ito naman ang aking 3-point shot. Hindi pumapasok yung mga layup niya kanina, pero maganda dahil naipasok niya yung 3-point shot na yon. Pinalitan na muna si Sugsod ni Acuyado. Malaki rin yung factor nitong si Sugsod sa kanilang team. Pero halos almost the same ang playing style ni Sudsod at saka ni Acuyado. Yun, sayang na naman yun. Hindi na naman nahulog yung para kay Venus. Para kay Venus. Pero yun, shoot na shoot. Walang mintes. Courtesy of Chope from Republo. Right now, Team Piduran, they are not getting back on defense. Binibigay nila yung mga easy layup na ganoon. Venus asking for a wide. Yan. Titira niya yun. At pasok yun! So if I can make those close range shots, I will make this one instead mula sa behind the arc. And Venus playing ironically right now. He cannot make the layups, pero yung mga outside, nakukuha niya. Panggaan na talagang todo. Offensive foul committed by number 9. Substitution left. Republo was called for an offensive foul. Good defense on the part of Venus. Timeout. Again, ito po ang Ako Bicol Cup 2022. Atin to. Atin po ito sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. At habang nakasurog pa, in part
by our friends dito sa Ligao, of course, headed by Honorable Mayor Fernando Gonzales. And then again, nakita natin kanina yung mother ng Vice Mayor of Ligao na si JP David, si Mrs. Alma David. Nandito rin. And right now, we are in the 4-minute mark of our fourth and final action with only a 14-point ball game. Definitely, the window is wide open for Team Piodoran. Ang tanong na lang dyan, kung paano sila papasok sa bintanang yon. Yun. Ano bang gagamitin nila? Gagamit ba sila ng hagdan or ano? Papatong ba sa balikat ng kakampi? Matindi na naman yung pinapakitang depensa nitong UAS. Kaya sumasablay ang madalas yung mga tira nitong mga taga-Piodoran. Pero sa end naman ng UAS, madali lang silang nakakascore. At yan, nasa-steal pa. Aquino. Dire-diretso for 2! So dalawang magkasunod na puntos mula sa mamang ito. Number 12 guy of Piodoran, Aquino. Venus. 84-102. So it's an 18-point lead. Warning for foul down. Austero, ipapasok ni Coach Biando. Substitution ref. This could have been a different story kung si Espanyol ay nasa ball game Nasa pa. ball game pa rin. Pero nakita natin while Espanyol was inside the ball game kanina, meron desperate na din siya kasi hindi na siya na talaga nabibigyan ng ganong kagandang mga plays. Ayan, kumaka na ngayon si Chope sa kupunan ng UAS. Gandang tira yon, ikaw. Pero sablay, wala, nahirapan na talaga sa rebound itong mga taga Piodoran with Espanyol being fouled out. And very easy na din yung mga offensa, coach. Kasi wala na yung malaking mama na nasa gitna. Bukang-buka na. Uy! That's a unsportsmanlike foul. Will be called here for referee. that is actually a parang That's unsportsmanlike foul because he didn't go to that ball. Instead, hinawakan niya yung waist ni Cao. that's a dangerous foul. You don't need to do that. Pero nag-apologize naman kaagad itong si Refe. He recognized na mali siya on that particular defensive play sa end nila. Kaya Cao right now is shooting free throws for Piodoran. Making it. That's his first shot. Isang player ko pala na taga-Uwasin, Carl Jan Ribano. Magandang gabi sa iyo. Supporting daw sa Team UAS. The name is Carl James. Carl Jan Ribano. Carl Jan Ribano. Ball possession. Missing that one. The second attempt. Pero mananatili sa kanila yung bola because of that unsportsmanlike foul committed by Refe na inilabas na ngayon ng kanyang coach. 2 minutes 27 seconds to go. Last few more minutes of this ball game dito sa ating last match up for day 9 ng Ako Bicol Cup 2022. Piodoran pa rin versus UAS. Nakita natin pumasok si yung number 24 nila, si Nas. Para sa Piodoran. Gandang behind the back pass from Rokid.
to Rinomaro pero hindi na i-shoot ni Rinomaro for UWAS. Pero sa kabilang banda, yun naman ang sagot. Itong si Aquino for Piuduran. Wala na din yung tira ni Rica Frente. Saglit lang, bakit may naka-helmet dun sa bench ng Team Piuduran? The player wearing a helmet. I don't know kung bakit. Mamaya pa-interview natin kay kay Carmela. The good thing this one, the Team Piuduran, even though they are, the time is not on their side, pero they are enjoying this ball game. That was Unsod playing around with that helmet. Out in favor of number 69. May pulis kasi siya nakita, baka mahuli siya na wala siyang helmet. Baka ma-check po, baka mayroong checkpoint. Rokid. Wow, nice dish to Rica Frente. 2 points by number 4, Rica Frente. Number 29, that's Austero. Nagkabuhol-buhol with Sarcauga and Rokid. So 1 minute na lang po ang natitira sa ating ball game. Same ball. Bench arrow, same ball. 89 to 108. Hindi naman natin masasabing hindi binigay ng Piuduran yung kanilang 100% sa larong ito. Talaga nga lang na mas magaling ang UWAS in this particular game. Both ends of the floor. Ayan naman, exhibition layup yun ni Rica Frente. Foul by number 22, pushing foul. And right now with this win of Team UWAS, we'll be having a triple tie sa ating standing with Libon. To double tie in our standing with Pulangi 3 and 1. Sa kabila naman is UWAS will be having their third win sa ating standing. At ang nangunguna dyan syempre yung Libon with 4 to 1. As we take a look at the coaching staff, sitting comfortably na sila. Di na masyadong high blood itong si Don Ramalo. Coach Don Ramalo. Katabi niya doon si Boss Allen Rivera. Yan yung team manager ng UWAS. They are sitting comfortably now because of this lead. Nas with his first point of this ball game. 24, Nas. Rokid. Nahanap itong si Foul by number 7. Illegal hit to the hand. Two free throws awarded. nasa foul line niya si Rinomaro. 1 point And for making number that 2. first attempt. Again, the story of this ball game right now, because of that pressure defense na pinakita ng Team UWAS papasok sa ating third quarter, na di nakapag-adjust kaagad-agad yung Team Piuduran. They were surprised because of that defense, committing them to rush things down and committing the turnovers, and sa kabila naman Team UWAS capitalizing all the turnovers that Team Piuduran given to them. So definitely kaya ngayon panalo ang Team UWAS. Yun nga, sabi mo, yung turnover na idudulot ng defense nitong UWAS, nakukonvert pa nila into points. Malaking factor yon sa pagkakapanalo nila sa labang ito against Piuduran. Hindi naka-adjust kaagad-agad itong mga taga-Piuduran. Kaya yun. Nice, good 3-point there. Number 24, Nas. Rica Frente still being guarded by Austero. Sabi niya, wag na bro. Patapos na tayo. Hindi, sabi ni coach play hard. Ano ba? That was Barameda sa corner. Wala. So ayan na nga po. And that's official.
Tapos na po ang labang ito. Bakbakang laban between Pioduran and Uwas. Anong say mo, Coach Kyle? Again with Team OWAS getting their third win in a row sa ating after suffering that first loss sa Team Pulangi, they bounced back to get this third consecutive wins, and right now with 109 to 96 in our final score kontra sa Pioduran, and Pioduran right now they have to get the right adjustment coming to their next game because bukas pa naman they are still in good look for the second round, pero they cannot afford to get another loss sa ating mga susunod na games. So that's what they should prepare themselves to, ang kanilang susunod na laban. But right now, ito, wala nang kalaban-laban dahil nandito na si Carmela na naman getting ready for our Congressman Saldico Kasurog Player of the Game. Sino kaya from among the winning team ang magiging best player natin? Well, aalamin natin yan sa pagbabalik ng ating courtside babe na si Miss Carmela Hernandez. But right now, we can see, ready na ba si Carmela? Okay, so sige, here we go, Carmela with the best player of the game. Magandang gabi mga kasurog. Kasama na nga natin ang nag-iisang kasurog player of the game. Walang iba kundi si Clafford Republo. Consisting 16 points, 2 rebounds, 3 assists, and 4 steals. So Clafford, ano po ba yung motivation mo behind that excellent performance? Focus lang po sa binigay na play, tapos passing lang, tapos siwala sa sa kakampi po. Ano po ba ang tamang mindset ng isang player katulad mo in every winning game? Tiwala lang sa Panginoon, tapos sa kakampi, yun lang. May gusto ka po bang batiin? Yung mga katrabaho ko dyan sa LCC, tapos yung asawa ko, tapos yung anak ko, mga pamilya ko dyan. Thank you po. Once again, congratulations. Nagbabalik ang Ako Bicol Cup 2022. Back to the panel. Yes, thank you so much, Miss Carmela Hernandez. At yun, tiwala lang sa kakampi, tiwala lang sa Diyos, sabi ni Republo. And that's it, Coach Kyle. Any parting words? We had a wonderful day today with the three games na nakita natin, at magkikita-kita ulit tayo bukas for another Sunday special of Ako Bicol Cup 2022. Yan, mga kasama muna dyan yung mga Sunday boys natin, Coach George, Coach Reynel, and Coach Randy. Ito po si Kapa Morgan saying thank you so much for watching, and manatili po kayong nakaabang sa mga games natin dito sa Ako Bicol Cup 2022. Atin to! Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Atod sa ito Kanako Bicol Party List, asimkan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Natiwaran ako sa ino! Aram mo may akong anak kinagrelasyon ka! Aram mo lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dili sa Baskaran, wala kitisyon din. Nampagitan na sa amon, mga sabi utang sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iyo magad sa pinto.